Arilela Mansion. Hello and welcome back to Pierre Castillo Channel. In this episode, we are going to feature our accommodation na Sanju Guest House located in Arilela Mansion, Shim Sa Tsui. In episode 2, pinakita namin ang pag-acquire namin ng pera sa Bank of China through GoTime, pati na rin Wi-Fi rental at Octopus card. Ngayon naman ay tatalakayin namin ang pagtungo sa bus terminal sa labas lamang ng airport at papuntang Shim Sa Tsui, kung saan located ang Arilela Mansion at sa 13th floor nito kung saan makikita ang Sanju Guest House. Paghaharap tayo sa exit ng arrival hall, makikita natin ang signs na papuntang bus terminal or in their language, bus terminus to city. Kakanan tayo at magpapatuloy hanggang sa marating natin ang bulletin board ng mga bus na may corresponding numbers and destinations at kung magkano ang pamasahe at gaano katagal ang biyahe. A21. In our case, hinanap namin ang A21 na bus na patungong Shim Sa Tsui at bababa kami sa bus stop na malapit sa Arilela Mansion sa Middle Road. Mabuting aralin ang bus system nila in advance para kung nasa Hong Kong na mismo, hindi na tayo malilito sa kung saan at kung anong bus ang sasakyan at kung saan din bababa. Meron din silang guide sa kung anong mga lugar ang dadaanan ng bus, kaya malaking tulong din ito kung first time natin sasakay sa mga bus nila. Pero karon A21 sa ta. Bus terminus! Let's go, let's go! After namin malaman kung anong bus ang sasakyan namin, ay hinanap na namin kung saan ang pila sa pagsakay ng bus. Excited na rin kami gamitin ang aming Octopus card. So, dito kami sa terminal, bus terminal A21. Eleven pa yata lang ga. Yan po. Dito makikita natin na sa pagsakay ng bus ay itatap mo na ang iyong Octopus card para sa bayad at meron din silang lagayan ng baggage sa first deck. Kung gusto mo naman makita ang view habang nakasakay sa bus, pwede ring umakyat sa second deck para medyo overlooking. Meron din silang charging ports at sabitan ng gamit para habang nagbabiyahe ay pwedeng mag-charge ng devices at isabit ang bags. Kung nangangamba tayong baka mawala o malampasan natin ang babaan ng bus, huwag mag-alala dahil may monitor or screen malapit sa pinto kung saan makikita natin ang current location at kung saan ang next bus stations na dadaanan. In our case, gumamit na rin kami ng Google Map para ma-monitor din namin kung saan at kung anong lugar na ang nadadaanan namin. But thank God, nakarating na tayo sa Middle Road bus stop dito sa Shim Sa Tsui. Ngayon naman ay hahanapin naman natin ang Arilela Mansion at ang 13th floor nito para sa aming accommodation upang makapagpahinga na galing sa biyahe. Tawid tayo galing sa bus stop at take note, ito ang tawiran malapit sa Chongqing Mansion na nasa likuran namin sa video. Tutungo tayo sa may I Square at kakanan papuntang Shim Sa Tsui MTR Exit C2 na kasunod lamang ng C1. Sa unahan ay makikita natin ang Emperor Shop at katabi nito ang Home Shop at finally, Arilela Mansion. At ngayon
ay nandito na tayo sa Harirela Mansion. Harirela! Gamit ang elevator ay aakyat tayo sa 13th floor para pumunta sa Sanju Guest House. Nabook namin ang aming guest house gamit ang Agoda. Special thanks to Angel, my wife, na matyagang naghanap ng mga good deals online. She booked it from March 5 to March 9 for only 10,609 pesos and 22 cents. Thank you, Jesus. And now, let's have a room tour. Welcome to our room. Makikita agad natin na malinis at maganda ang layout ng room. Merong towels, comforters, at pillows. At ginamit namin itong extra bed para lagyan ng mga damit at gamit namin. Dito sa left side ay located ang cabinet na may dalawang hanger sa loob, utensils, heater, ref, at garbage can. Meron ding salamin katabi ng cabinet. Ito naman ang banyo. Malinis at meron na ding liquid soap and shampoo. May water heater din at hanging rack na pwedeng lagyan ng towels. May lavatory din ito sa loob at meron ding mirror. Dito naman located ang hair dryer para kay Mrs. At ang mga switch ng ilaw at heater. Iilaw ng red ang heater switch kapag naka-on ito. Dito naman located ang TV, keycard holder, mga switch ng ilaw at ng aircon. Iilaw din ng red ang switch ng aircon kapag naka-on na ito. In our case, hindi na namin in-on ang aircon dahil malamig na ang klima. All in all, comfortable and cozy ang room at makakapagpahinga ka talaga after long days of walking and touring around the city and its tourist sites. Thank you, Lord! Sa next episode ay tutungo tayong China Ferry Port at dun tayo sasakay ng turbojet papuntang Macau. See you and God bless!